man itong gitugway itong kabayo ato. Para di ay naglambod. Di ba siguro? Waka galambod man di ay ka. Galambod din yung kabayuan eh. Diyos mo. Galambod man. Hindi, mamulak ko ang kabayuan eh. I feel good. I knew that I wouldn't. Naramday ka diya. Serong kaboy pa ka? Ako niya, giniwang na kayo ka. Huwag kayo kabayuwa ka. Hindi ko ng kabayuwa kay pulahon. Ako niya, iwa ka ba? Kau karon, di ka maglambod. Na, ibigin niya. Ibigin. Hindot, din yung kabayuwa. Na, sa gatos kay kabayo, anay, kaya anay. Sudalan pa ako, 130,000. Hindi ka ng kabayuwa anay. Isugan yung ngayon eh. Hindi naman kadaog sa kuwan. Langga rin bayuan ako. Eh, yun. Na, ilong gumay. Na. Lampod ka ha. Sap-sapi ng kanya. Nakaw na ko.